Hagip sa CCTV footage na ito ang nakatayong lalaki sa balkonahe ng isang bahay at ang naglalakad na batang lalaki sa gilid ng kalsada sa Purok 7, Tabigian, Tabaco City. Maya-maya pa, makikita na ang bata na kumakaripas ng takbo pabalik. Makaraan ng ilang segundo, isang truck naman ang bigla na lamang tumagilid at inararo ang gate ng nasabing bahay. Sa isa pang CCTV footage, makikita ang mabilis na takbo ng nasabing sasakyan at ang pagtalo ng mga sakay nito. Kuha ito alas 5:12 kahapon, Hunyo 30. Patay sa nasabing insidente ang 23 anyos na pahinante ng truck, habang sugatan ang driver nito. Kwento ng residenteng si Carmen, nakaupo sila ng kanyang anak sa balkonahe nang sumigaw ang kanyang asawa na pumasok sa bahay dahil sa paparating na truck. Agad naman daw silang tumakbo papasok sa bahay at doon na narinig ang malakas na kalabog. Pasalamat ako na di kami nasabay. Minano lang dyan sa may git namin. Kung di po ito minano sa git namin, kasabay po kami, gadan po kami tatlo. Trauma naman ang inabot ng minor de edad na lalaki dahil sa nasaksiyang insidente. Ayon sa lola nito, nakita ng kanyang apo ang pagtalon ng mga sakay ng truck, kaya mabilis itong tumakbo. Naharahari man ngaya ako ma. Pakahiling ko ngayon luminukso so duwa ngayon lalaki. Diretso ngay ako balik. Kaya ayan, papasalamat ako sa Diyos na dahil man na ano sa kong makuapo. Batay sa investigasyon ng Tabaco City Police, galing sa Milaor, Camarines Sur, patungo na sana sa isang quarry site sa Barangay Buwang, Tabaco City ang mga biktima para mag-deliver ng pangargang buhangin at boulders. Subalit pagdating sa lugar ay nawalan ito ng preno. Dala ng takot ay tumalon ang mga biktima na nauwi sa pagkabagok ng ulo ng pahinante at tinamong mga sugat ng 41 anyos na driver. Kapwa sila isinugod sa Ziga Memorial Hospital, subalit idiniklarang dead on arrival ang pahinante. Napansin po ni driver na hindi na gumagana yung brake o preno ng kanyang dinadalang sasakyan. So ngayon po, ginawa naman lahat ni driver and yung kasama niya bisa statement ni driver. Nga lang po ang naging last resort is tumalo na lang doon sa truck. Nanawagan naman ang apektadong residente sa kumpanya ng truck na agad na maalis ang truck sa kanilang bakuran at mabayaran ang danyos na idinulot ng insidente. Sa kuya lang po, sana mahali tulos po iyan. Kasi pag nag-uuran po baga, nagbabaha po dito sa may kali namin, nag-aapaw. Baka may madiskwido na naman, aakyat yung tubig sa may tinampo. Yun lang naman po ang maano ko na dapat maasikaso po tulos iyan. Paalala naman ng PNP sa mga motorista na suriing maigi ang mga minamanehong sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa posibleng aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.